Ito ba ang mga hayop pag climate change? Let the jowa breathe! Let Earth breath! Si Mark! Masipag yan! Kumusta yung mga kasunod ko si Mocha Frappuccino para magandang legit fake news sa Pilipinas. Ngayon darating ng balita ngayon at ang mga memes na kasama nito. Ito ay tungkol sa isang NASA scientist na nagprotesta sa harap ng isang bangko. Atin mo nang panoorin. Ano tayong konteksto? So I'm here because scientists are not being listened Ayan ang title niya, to. I am willing to take a risk for this gorgeous planet. For my sons. And we've been trying to warn you guys for so many decades that we're heading towards a fucking catastrophe. And we've been being ignored. The scientists in the world have been being ignored. And it's gotta stop. We're gonna lose everything. And we're not joking. We're not lying. We're not exaggerating. This is so bad, everyone, that we're willing to take this risk. And more scientists and more people are gonna start joining us. It's already really, really bad. We're seeing heat domes, we're seeing people drowning, we're seeing famine starting. Nagkasalita siya, may coaching nagbe-beep sa labas eh. The irony. It's gonna literally take us to the brink of civilizational collapse, and we have to stop it right now. Not in the future, right now. Ano ba naman to? Hype man mong isang scientist. Ano nag-woo! Parang si Toy Pick up. Pero kidding aside, scientist niya yun. Na-explain naman niya na ng maayos ano yan. Ano yung kailangan natin gawin, di ba? Pababayin natin carbon footprint. Yung lagi na natin narinig throughout sa panahon. Pero, bigyan natin konting konteksto. Bakit siya nasa harap ng isang bangko? Ang Chase Bank ay isa sa mga parang primary fossil fuel financer sa mundo. So, parang kanilang way ng handcuff sarili doon sa bangko ay hindi makapasok yung mga empleyado doon. We have to stop this fossil fuel industry. We have to stop the financing of fossil fuels. We have to stop new fossil fuel projects. We don't have any carbon budget left. Ngayon, inaresto rin sila after a while at ilabas din sila the next day ata yun. Hindi lang ito yung occurrence na to. Isa tong worldwide Let the Earth Breathe na campaign na sa iba't ibang parte ng mundo ay ginagawa. At matagal na rin to, meron na rin dati nagtingin-tingin ako yung March for Science na nagpo-protesta rin sila. Politiko na sinasabing hoax lang ang climate change. Marami ng evidence-based na policy making na gusto nila i-push throughout sa iba't ibang institution, sa iba't ibang panig ng mundo. Maraming kritisismo sa mga scientists na to na sinasabi nila, lumayo ang siyensya pagdating sa paggawa ng batas tulad ng ginawa nila sa church and state. Diba? Pinaglayo ang simbahan, ang mga religious beliefs sa gobyerno. Ang pinagkaiba nga lang noon, ang science ay facts. Napapalitan to na napapalitan. Hindi to nakasulat sa isang libro na sinulat noon na kung ano man yun ay ginagawa pa rin ngayon. Nag-iba ng ating kaalaman sa siyensya habang tumatagal pag naiintindihan na natin dahan-dahan yung mundo gamit iba't ibang instrumento na habang tumatagal ay nagkakaroon tayo ng teknolohiya para makita. Tulad nung kay Nicholas Copernicus na sinasabi noon na simbahan na nasa gitna ang mundo. Hindi. Tayo ay nasa isang orbit around the sun. At marami pa ehemplo nun. Pero isang example yun na iba ang siyensya at ang relihiyon. Hindi pinaniniwalaan ng siyensya. Ang siyensya ay nag-iiba depende kung may mas magandang maisasagot tayo sa isang bagay na matagal na nating alam. Alam ko nagkaroon din ng parang takot noon kasi sabi ni Donald Trump mismo sa Amerika na hoax lang daw ang climate change. At dahil syempre, nawalan ng parang kumpiyansa ang mga tao sa siyensya, sa mga scientists na nagsasabi sa climate change. Pero hindi pa naman huli ang lahat. Alam ko lahat naman sa internet may mga ganitong issue nagiging end of the world. Bilang isang millennial na marami na pinagdaan ng end of the world. 2012, hey, party like the end of the world. Alam ko, hindi pa end of the world. Pinapatagal dapat natin yung pag-abot ng sinasabi nilang 3 degrees na maraming significant na mga places sa mundo ang maapektuhan. Dapat na ating goal is 2 degrees muna. Diba? 1 degree, wala tayong magagawa. Lagpas na tayo doon, 2 degrees lang sana in between. At marami pang pwedeng pag-usapan dyan regarding science doon. Panoorin nyo lang sa Kurzgesagt. Lalagay ko sa comment section na mas maganda in-explain ano ating goal as a species para malabanan ng climate change na totoo nangyayari sa mundo. Pagpatuloy ba mga memes sa likod dito? Diba, Jares? False dichotomy, Hindi ba pwede pareho silang issue? Kailangan ba talaga i-water down mo isa nangyayaring issue para sa isa pang issue? Iba to. Isa kinakana mo yung mundo, ito iba kinakana mo. Pero diba,
Hindi siya let Earth breath. Hinga. It's breathe. Okay, wala na isang E. Yeah, ito tama ang kanyang hashtag. Kaya, totoo to kasi every 10 ba? 50 na emails na matanggal, may mawawalan ka ng 75 kilobytes sa server na nag-hold ng mga emails. At pag ginawa mo daw yun, hindi mape-pressure yung mga servers na nag-hold doon. Yun ang sabi nila. Eh, kung meron dyan mga IT, meron bang may kaalaman sa ganun, sa engineering, meron ba talagang basis yun? 75, mararamdaman ba ng servers yun? Di ba pag ganun, parang tinutulungan mo lang yung mga korporasyon na humahawak ng server? Eh di ba yung mga malalaking korporasyon nga sumisira sa ano eh? Bakit lagi na lang tayo? Alam ko mabuting tumulong din tayo sa ating mga maliliit na paraan, pero paano naman yung mga korporasyon? Sila may malaking dent sa carbon footprint. Sila dapat yung mas maraming galaw kaysa sa atin kasi mas malaki ang kanila epekto. Tahimik lang. Naku, yan na epekto ng climate change, hindi. Tahimik lang. Ay, hindi. Pero sumisigaw ang gawa para tayo'y guminhawa. Si Mark, masipag yan. Sa GTA ba? Natatapos ang proyekto kahit naka-lockdown tayo. Mark po, salamat sa lahat ng nakasama ko ng trabaho. Edukasyon, i-educate natin sa climate change ang mga tao. Sunod. Kaya tatong sa kuani ulanggo na toy shark nakita ano mo? Look, shark. No, nasa shark. Ano ito ba mga hayop pag climate change? Napalitan na din yung utak nila. Nababaliw na eh, pabalik na tayo, nagde-devolve na tayo. Galing tayo sa dagat, di ba? Nag-evolve. Okay na. Mark, tahimik lang. Huwag tayong tumahimik. Pero alam ko yan. sumisigaw ang gawa. Kailangan natin ipagsigawan na nangyayari sa mundo para tulungan ng mga scientists. Masipag yan. Grabe, wall of China din. Natatapos Oh, wall Sina! Kaliki black label. Letter B na. Tama, huminga muna tayo bago mundo, di ba? Kasi tayo ang magde-defend sa mundo. Kung patay ka, walang tutulong sa mundo. No, the earth is dying now. Namamatay na siya. Babaliktad na ba yun? Paano yung mga anak? Ano to? I love hot. Wala mo ng meme letter. Breathe! Lagyan mo ng ilet, che! Kakalaro mo niyan. Mark, tahimik lang. Wait lang, parang alam ko to ah. Parang alam ko to. Saan yan? Saan yan? Oh, okay. Hindi! Mga whip! Mga kadiring whip! Overflow ba to? Okay. Nasipag kayo maghanap. Ang gumawa ng mundo! Marcoon 5. Ano ba yan? Copyright! Parewa pa yung music video. Hey! Yeah! Copyrighted! Eh, po, paikot effect pa. Nahihilo na ako. Naniniwala ko si Mark ang gumawa dyan. Sarad, the design is very biblical. No, mas Mark. Upvote, magaling, witty. Maasahan ka talaga. Masipag yan mag-grind. Tahimik lang yan, pero marami na gawa yan. Kaya pataas na pa tayo mga stars. Alam ba nakikita ko yung mga ganitong to scale ng kung gaano tayo kaliit. Diba? Gaano tayo kaliit kumpara sa universe na ating kinalalagyan. Isang ano lang, isang galaxy lang yan. No? Paano pa yun? Isipin mo lang laki ng space na yan. Hindi kayang ma-fathom ng ating primate brain. Gaano kalaki to scale. Feeling ko liit-liit. Mas maliit pa yun. Observable universe. Sa totoo lang, hindi mo naman talaga sinesave ang Earth eh. Sinesave natin ang sarili natin. Kasi ang Earth walang pakialam yan. Kaya-kaya tayong ubusin yan to nung Ice Age. Siyempre wala naman siyang consciousness. Pero yung Earth, magko-continue yan. Tayo hindi. Para tayo mga garapata sa isang asong napabayaan. Pag pinabayaan natin ang mundo, tayo yung mamamatay. Not necessarily yung Earth. Mas maganda sigurong campaign na iparamdam natin sa campaign na tayo yung mamamatay, hindi yung mundo. Yung mundo walang paki sa atin yan. Pag siya uminit, wala namang nararamdaman yan eh.
tayo, din dapat ang gawin mo parang matakot ang tao at gumalaw sila. Mas maging involved sila sa mga environmental na campaigns at Save the Earth campaigns sa buong mundo. Hindi siya Save the Earth, Save the humans on Earth. Yun yung siguro pinaka maganda ko take away sa mga nangyayari ngayon. Mag-Roblox na lang tayo para makalimutan natin. Meron bang Save the Earth mod? Sobrahan ka ata Save the Earth. Save mo rin yung mga maasim mong bayabas na lumalabas. Ito si Mark ng bata. Masipag yan. Ayoko nang maulit pa ang nakaraang ayoko. Let the jowa breathe! Let your jowa breathe! Baka naman kasi di mo pa pinakain ng asim yun chan. Mabaho talaga yan kahit ilang toothbrush pa yan. Ito pala yung carbon footprint o amoy pa. Sunod, ito yung Ecosha. Ito yung every 45 searches, mag-gain ng profit to plant. Oh my, ano ba? Kailangan na mag-i-edgy, leche. Okay, wala akong comment dyan. Sunod. Wala na kami bro, pero pasalamat pa rin. Wala nang panahon lumante! Matatapos na ang mundo! Sounding panahon. Ng pang 10 I was beses. genuinely happy. Ano ba yan? Lalandi pa lang ako, mamamatay na ako. Tayo na ang buhay yan. 5 years. 1 year donate, 1 year mag-invest, 1 year para ikasal. Abot naman, 1 year para mga anak, tapos mag 1 year on siya. Abot naman, kaya yan. Ano lang, grind. Papalakihin kasi yung floor area ng building, ano ba? Yung mga lote. Si Mark, tahimik lang. Pagod na kami! Pero Tama! sumisigaw. Well, ito, batis may mga puno pa, di ba? Makaka-breathe ang mundo na walang jump scare! Puno pa rin naman. Masipag din na ako mag-Dota noon eh. Kaya nagawa ko itong thumbnail dati sa anime. Okay, good. Okay, kailangan ko arakin. Hey! Campaign! Slow. Kaya wala, doon nagtatapos yan. Doon nagtatapos natin balitang yun ang ngayong. Sa mga ganito, huwag nyo katil like, share sa mga tahimik at masipag lang dyan yung friends na nag-share ng fake news sa climate change. Huwag nyo subscribe. Boka Frappuccino na mamaalam. This is for all of the kids of the world, all of the young people, all of the future people. This is so much bigger than any of us.